So ayun guys, view sync. So hello guys, good morning. This is me again, Manang Jesay, and for today's video guys, meron na akong new video na ituturo sa inyo guys. So ang video na ito ay kung paano madagdagan ang ating watch hours, lalo na't hindi ka pa monetize na channel. Okay? So kung interesado ka sa video na ito, kung bago ka pa lang sa channel na ito, please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell button para naman updated ka sa next ko na video. So, let's proceed to our tutorial. So, first nating gawin is punta tayo sa ating YouTube channel. Okay, YouTube. Ayan. Alright, punta po tayo sa ating YouTube channel. And then, pili ka ng isang video guys. So for example, this one. Ayan, share. And then, copy link. So, kapag na-copy link na siya guys, punta kayo sa Chrome or any browser you have. Ayan. So, search mo view sync. Ayan, lumabas viewsync.com. And then just click lang guys, view sync. So meron dito guys na lumabas, merong view sync, then add video, test audio, view sync, and then and so on. So ano muna natin guys, i-desktop. Okay? Ayan, desktop. And then pagkatapos guys, merong plus sign dyan guys sa add video. So i-paste natin yung nakapilink natin doon sa ating YouTube channel. So ayan. And then paste. So paste na naman. So, mag-paste tayo ng 12 videos. Okay? Ayan, click, then paste. So, maglagay tayo ng 12 video. So, ayan, 3 na yan. Okay, nalaload siya. Okay. Hintayin lang nyo guys kasi naglo-loading pa siya. So, 6 7 8 So, hanggang 12 lang guys. 8 and then 9 Ayan guys, 12 na siya. And then so the next natin gawin is lagyan natin ng oras. So for example dito, nag-start siya ng 5 minutes. So 5 10 15 and so on guys. 15 20 25 26 ay ano 30 guys. So 35 and then 40 45 50 55 and then dito is 58. So ayan guys, natapos ko na yung lagyan. So dito
merong view sync. So, just click view sync. Ayan, so, pagkatapos may lumabas dito na link. So, copy lang guys. So, dandahan lang. Ayan, copy. So, punta kayo ng new tab. So, dyan sa search engine, so, i-paste nyo dyan yung nakopy link nyo. So, ayan, paste. Ayan, may lumabas na mga video na ating ginawa kanina guys. So, hintayin lamang. Ayan. So, i-desktop muna natin. I-desktop? So, ayan guys. Nandito na siya. Naglo-load lang. So, ayan. I-play nyo ng sabay-sabay. So, ayan guys, pipindutin mo yan isa-isa yung naka-red na play button para mag-play. And then, sabay-sabay na po yan guys na mag-play guys. So sa 11 to 12 na video, dapat naka-mute siya guys para hindi maglo-loading. Okay? So, gawin nyo to guys araw-araw kapag meron kayong internet connection. Yes. So, kung load lang gamit natin ay talagang mahina talaga. So, I prefer using Wi-Fi like that. So, yun guys. Yun lang sa video na to guys. I hope nakakatulong ito sa inyo. And meron din kayong natutunan sa video na to. So, kung hindi ka pa nakasubscribe, paki-subscribe naman ng YouTube channel ko. So, thank you so much, everyone.